Lakad lang kayo. Sige, hi! Ay, Diyos ko. Sa gubatan kami. Vlog. Wala munang kanta. Gubat-gubat lang, gubat-gubat. Parang dito tayo napagod. Dito ako napagod. Doon sa pantay kanina, hindi. Hiningal ako dito. Nakakahingal. Walang pahingahan. Ay, puso! Sige, kaya yan. Nakakahingal. Tapos na pa yung mga Zumba babies ko siya. Oops. Hoy, mga bata, kumaway kayo dito. Kaway! Kaway! Kailangan yan, makakarating tayo dun, napagas na. Ah, Oo. Para tatlo yung yung ads na papasok. sakit sa hita. Oo nga eh. Pagod na, pagod. Ang sakit sa hita. Sabi, pinay mo tayo ng bus. Oo nga eh. Kaya tayo shortcut. Wala tayong pamasahe. Wala tayong baksin. Kaya tayo naglalakad. Naglakad eh. Ay, puki mo. Huwag kang dadapa, kita ka dito. Nakakahiya. May dala daw siyang baka. Sino? Si Enteng. Ako yung dala-dala niya eh. Baka? Kayaan ako ng lalamunan eh. Ang sakit sa hita. Bagay ba ito na wala pang tulong? Bagay sa walang baksin. Nagubat maglakad pag walang vaccine. Utis. Kakunti na lang. Oh, tapos ipasa na lang doon kay Gabi. Ay, nakakapagod. Mga aso. Hoy, dito kayo! Nawala na sila. Oh, kaway ulit! Kaway ulit! Kaway! Pagod. Ang sakit sa hita. Sinyalis na. Nakakahingal. Tubig. Kailangan ko ng tubig. Mga aso. Tuwang-tuwa yung mga aso. May binabantayan nga kanina yung isa, si Choco. Ay, salamat, malapit na. Madilim na, madilim na. Kung konti pa tayo umalis. Oo, inabot tayo ng dilim. Doon tayo dadaan sa hawa. Hindi ko na. Ano sabi mo? 请你密切拿嘛呢？起码啦，起码。 Parang nasa Vietnam na tayo. 他又不是接着阿兰在旁边的哈。 Aba, Saranda. Naging Chinese. Parang wala pa ako nakikitang bahay. Parang wala yun. Hindi, yan na oh. Parang binaik ko pa nila. Saan na sila dumaan? Nandun din? baka nag-shortcut. Marag-shortcut sila sa daan. Niloko lang tayo sa gubat ha. Tapos kapag dating natin doon, nandun na sila. Sabi tagal nyo, sakay dumaan. Parang hindi ko pa gumagalaw yung legs ko. Ano, kailangan na ng tulak? Tubig.
Isang galon. Okay. Ito na ang end ng gubat. This is the end of our journey. Thank you for watching. Like and subscribe. Yeah!